Aduna ko'y nabantayan, nausab na ang akong sinultian. May sagol lang in English like whatever and well. Sukad na nakailat ka. Hello at welcome back to sa akin channel. So for this video, I will be teaching you how to play Englisera by Missing Filemon. So bisrak song po ito. So bandang Missing Filemon ay galing sa Cebu. Anyways, requested song po ito ni Lil Fam. So salamat sa pag-request ng kanta. So first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, ang kantang ito ay dalawang parts lang. So, unang part ay G, then B minor, C, then D, then sa pangalawang part ay E minor, D, then C. Then, since reggae ito, so ang strumming pattern na gagamitin natin ay up strum. So sa up strum, ang gagawin nyo lang ay strum nyo up, then after nyan ay iangat nyo lang tong yung mga daliri nyan. So again, dalawang chord progression lang or dalawang part. So paulit-ulit lang yung dalawang parts yan, G, B minor, C, D at E minor, D, C. Aduna ko'y nabantayan, nausab na ang akong sinultian. May sagol lang in English like whatever and well. Sukad na nakailat ka. Giingnan ko sa imong friends na you find kuno badoy mang bisayang pinulungan. Manglibawt ang mong balibo kung makalungog na pulong sama sa gugma. So I say I love you, is it okay with you? Bahala nagmakahilak ang lolo kong magbabalak. Tell him, well my lolo, I'm in love not like you. I'm not too old to learn an English word or two. Nagkuyog ta sa sinihan, gikatawan mo ang trailer ni Piolo Jubian. Way laing naingon kundi whatever and well. Dayon gawas sa pultahan. Giingnan ko sa imong friends na i-find kuno badoy mga pelikulang Pinoy. Bahala nagluod basta gikan sa Hollywood. Always makes you feel so good. So I say I love you, is it okay with you? Bahala nagmakailak ang lolo kong magbabalak. Tell him, well my lolo, I'm in love not like you. I'm not too old to learn an English word or two. Unya kalit kang nawala, wa ka nagpahibalo, niining bisdak na in love ka nimo.
I thought kitang duha, together, forever. Ako'y mo di ay napasakitan. Giingnan ko sa imong friends, na nikuyog ka kuno sa imong ka-textmate na kano. Nang libaw akong balibo sa nasayran ko na ang kano 80 na. Still I say I love you though you're hurting me so. Bahala nang makahilak ang lolo kong magbabalak. Tell him, well malolo, I'm your super apo. Naminaw lang unta ko sa tambag mo. Now I'm too hurt to learn an English word or two. So, yun ang kantang Englisera by Missing Filemon. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.